Sa ulo ng mga nagbabagang balita, clearing operation sa nasunog na parte ng Baguio City Public Market sinimulan na. 2 armadong grupo sa Cordillera binabantayan ng PNP. 4 na miyembro ng Team Lakay nagpaalam na sa grupo. Pag-aalaga at pagpaparami ng kambing alamin. At iba't ibang bayan sa La Union nagpasiklaban sa Silaw Parade of Lights. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Sa kabi-kabilang mga ambush sa bansa, kinumpirma ng Police Regional Office Cordillera na may 2 armadong grupong binabantayan sa rehiyon. Narito ang balita. Dumating ngayong araw ang labi ni Negros Oriental Governor Roel Degamo sa bayan ng Siaton na ang kanyang hometown. Si Degamo ay namatay kasama ang 12 pang individual matapos ma-ambush sa kanya mismong tirahan sa bayan ng Pamplona noong March 4. Sa paunang investigasyon ng mga pulis, ang krimen ay isinagawa ng isang private armed group sa utos umano ng isa pang politiko sa probinsya. Ginulat ng trahedya ang buong bansa at nagdala rin ito ng takot. Kinundina naman ito ng ilang senador. Ay sampal sa ating pamahalaan. Sampal din ito sa taong bayan na araw-araw naghahangad ng malaya at ligtas na pamumuhay. Tahanan mismo ng ating gobernador ng Negros Oriental, papasukin lamang ng ganun-ganun. How much more ang ordinaryong mamamayan? Walang kamalay-malay, walang kalaban-laban. Ganyan silang pinatay. Masahol pa sa hayop. Ayon sa Special Investigation Task Group Degamo ng PNP, planado raw ang pagpatay sa gobernador. According to our investigation, the perpetrators were gathered. They came from different places. Some of them from Mindanao. And may mga dumating dito as early as December to conduct casing and surveillance, to identify what is the particular mode of operation that they are going to launch. Samantala, bagamat tahimik sa Cordillera sa mga nagdaang taon, kinumpirma ni Deputy Regional Director for Operations Police Colonel Ronald Gayo na may 2 binabantayang armadong grupo. Mayroon, isa na tinitignan. At actually, last year, itong grupong ito, sabihin na natin sa Abra, itong PAGS na ito, at mayroon ng resolution ito due for approval ng JAPIC National. At kung sa potential PAGS naman ang pag-usapan, mayroon din sa Kalinga, potential PAG. Initially, this group was involved in robbery hold-up. At for several months, wala rin silang activities. Kaya mayroon na namang resolution for approval ng JAPIC National. As long as mayroong naghanap ng kanilang serbisyo, they have the tendency na papasok sa ganong trabaho. Nonetheless, monitored naman itong grupong to. Isa rito ay armed robber groups. Hindi pa nila matiyak kung ang mga ito ay konektado umano sa ilang mga politiko. Binabalidate po natin. We could say na meron na kung validated na lahat. Continuing po yung engagement ng mga unit commanders natin sa mga local chief executives. Actually, ang unang-unang instruction ng ating regional director is to identify itong mga VIPs natin o mga local chief executives na may mga threat sa kanilang sarili. Hindi pa isinasa publiko ng Procor ang pagkakakilanlan ng mga ito, pero tututukan daw nila lalo na't bukod kay Governor Degamo ay may ilan pang mga politiko ang napatay sa nagdaang mga araw sa buong bansa.
Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Patuloy ang pagtulong ng University of the Cordillera sa mga estudyanteng nangangarap na makapagtapos sa kanilang pag-aaral. Ilang mga alumni, malaki ang pasasalamat sa universidad. Magbabalita Charles Limon. Isa sa mga kauna-unahang universidad sa Baguio, ang dating Baguio Colleges Foundation na ngayon ay University of the Cordilleras. Itinayo ito taong 1946, isang taon pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Matapos ang 77 taon, patuloy pa rin ang misyon ng founder ng paaralan na si Jesus Benjamin Salvosa ang matulungang makapag-aral ang mga kabataan. Ito'y sa pamamagitan ng Student Assistance Program ng paaralan. I'm pretty sure hindi mo kami magsa-stop or titigil sa pagtulong ng ating working students, sa ating mga student assistants. Dahil sa programang ito, maraming estudyante, hindi lamang mula sa Cordillera, kundi sa buong Northern Luzon ang nakapagtapos sa pag-aaral. Isa na dito, si Baguio City Councilor Betty Lourdes Tabanda. And I'm very grateful because it was the only school that was very accommodating for working students. I was a working student at that time. I would work 8 to 5. And later on, I even transferred to San Fernando La Union. So I would come in late, and it was very accommodating. I was able to finish my Bachelor of Laws in 4 years with honors pa. Dahil dito, utang na loob niya sa paaralan ang kanyang tinatamasang tagumpay ngayon. It provided me the legal education to be able to become a lawyer, to be able to become a professional, and it is that background which has helped propel me to what I am today. Ngayong balik normal na ang lahat matapos ang pandemya, bubuksan muli ng paaralan ang pinto nito para sa mga alumni sa kanilang alumni homecoming. This is more of a reorganizational gathering. We would like to meet everyone all over again and reorganize the association. No? Isa sa gawa ito sa ika-13 ng Mayo kung saan iba't ibang aktibidad ang nakahanda para dito. We would like to make this really fun. So we're starting with a motorcade as early as 7:30. And formal programs will happen 9 o'clock. And this will happen at UC Gymnasium, newly renovated gymnasium on that day. Kasi still ongoing pa yung renovation. But by May, it will be the new gym that we will see. So siguro ito yung sinasabi ni Ma'am Doray na something new to see here in the university. Paparangalan din sa nasabing aktibidad ang mga outstanding alumni at pagpili sa Homecoming King and Queen. Sa pagbabalik ng mga alumni, hatid nila ang dagdag na tulong sa iba pang mga estudyante at komunidad sa ngalan ng edukasyon. Ito ang Project Helen. Through the years po, very strong yung support ng UCBCF alumni to the university through Project Helen po. So ito po yung kanyang super malakas na support in terms of funds, resources, people, because we have enjoyed the participation of our alumni to most, if not all, of our Project Helen's activities. So even with, like what the President or Ma'am Lulu mentioned, that it's not only here in Baguio. Buong BLIS po ay nakapag-connect po ang ating UCBCF alumni. So almost to all our projects po. Umaasa ang universidad na marami pang komunidad at mga kabataan ang matulungan ng proyektong ito para sa pagsulong ng edukasyon sa lungsod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Naging libangan na ng isang retiradong profesor ang mag-alaga ng mga kambing. Ano nga ba ang mga tips para maging malusog ang mga ito? Alamin kay Jose Robert Inventor. Ito ay sitaw. Wala nang ma-harvest, hindi na siya namumunga, kaya pwede nang i-uproot at ito ay kakainin ng kambing. Parte na ng araw-araw na gawain ni Tate Renato ang pangongolekta ng mga damo sa bukid. Ang mga ito kasi gagawing pagkain ng kanyang mga alagang kambing.
Nung bata pa kami, nasa elementary, may kambing na kami na isa. Tapos, yung isang kambing na yan, napaparami namin na maging 3-4 at ibinebenta para may pangmatrikula o panggasto sa bahay. Sa loob ng 10 taong pag-aalaga ng kambing at 43 taong pagtuturo sa Don Mariano Marcos Memorial State University, kabisado na niya ang mga kailangan at pag-aalaga sa mga ito. Isa na dito ang pagpili ng magandang breed. Pinaghalong Boer at native breed ang kanyang mga inaalagaan sa kanyang farm sa Barangay Cabarwan, Tagudin, Ilocos Sur. Ang breed ang isang consideration. Dahil itong breed na to ay dapat ito ay may magandang lahi para ito ay hindi yung parang native na native pero maging mistiso, para mas malaki ang mga katawan nila at mas mabigat at marami ang kita mo. Isa sa mga tinututukan niya ay ang pagkain ng mga ito. Malaking problema kasi sa kalusugan ng mga kambing ang pagtatae na dulot ng mga damong kinakain ng mga ito. Kaya ang mga nakolekta niyang damo, pinapatuyo niya muna ng maigi bago ipakain. Halimbawa kung ito ay rainy season, yung mga damo ay mataas ang moisture content. Ayun, hindi maganda sa katawan ng mga kambing ang very fresh na damo. Mataas ang hydrocyanic acid yun ang nag-ano ng loose bowel movement. So kailangan may porga against dysentery. Kung wala namang malawak na pagpapastulan, maaari namang mangolekta ng mga damo. Yung mga kapitbahay ng farmers, kung mag-harvest sila ng peanut at itong corn, pwede mong puntahan yun at namimigay sila ng libre na pagkain ng iyong kambing. You could dry those peanut plants, then that would be a future feed for them also. Sensitibo rin sa klima at panahon ang mga kambing, kaya mainam raw na may masilungan ang mga ito. Dapat may housing, may kulungan sila o bahay para sila ay hindi magkasakit sa lamig, sa sala at sa kainit. Kung hindi naman eksperto sa pag-aalaga ng mga ito, maaaring makipag-ugnayan sa mga Municipal Agriculture Office para sa check-up at gamot ng mga ito. Malaki naman daw ang kita dito. Ang income mo doon ay meron siyang, let's say, 75% ROI. For every 100 pesos expenditure, ang tubo mo doon ay 75 pesos. Ayaw mo pa yon. Kahit retirado na siya, patuloy pa rin ang kanyang pag-aalaga para sa tuloy-tuloy na pag-asenso ng kanyang farm. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, clearing operation sa nasunog na parte ng Baguio City Public Market sinimulan na. Sanhi ng sunog, inaalam pa. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Sa mga mahal nating OFW na nagpaplanong mag-alaga ng hayop bilang karagdagang pangkabuhayan, alam nyo ba na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement isa sa mga pinagkakatiwalaang produkto ng Animal Backyard Raising? Sa pamamagitan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabilis ang kita dahil makapagbigay ito ng mas mabilis na pagbigat at paglaki ng mga inaalagaang hayop. Ito'y dahil sa mga benepisyong hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement tulad ng pampalakas ng mga buto, pampabigat ng timbang, pampadami
ng gatas ng kambing at baka, mabilis na paglaki, proteksyon ng mga sakit, maiwasan ang dehydration at energy booster, pampagana sa pagkain dahil puno ito sa vitamins at minerals, electrolytes, calcium at D3, amino acid at enzyme, omega-3 at probiotics. Sa paggamit, imix lang ng 1 kutsara sa 1 galon ng tubig o 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. Huwag mag-alala dahil wala itong overdose. King's Vita Plus Animal Feed Supplement mabibili sa mga Agri-Vet stores. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Upang makabangon ang mga apektadong mga vendors sa naganap na sunog sa Baguio City Public Market, sinimulan na kaninang umaga ang clearing operations. Sanhi ng sunog, inaalam pa rin. Magbabalik sa report, Charles Limon. Matyagang pinaghiwa-hiwalay ng tinderang si Maria mula sa sunog na fruit crate ang kanyang mga barya. Ito na lang kasi ang natira sa kanyang stall matapos itong madamay sa sunog. Naibati ta pang barbarya mi daytoy daytoy ni maipurpay muna ta han nga mabalin nga makwaya han nga mabalin nga maikat. Pasado alas 11 kasi ng gabi nung Sabado, sumiklab ang isang sunog sa Block 4 ng pamilihan na agad kumalat. Isa rin sa mga nasunugan dito ang vendor na si Marilyn. Wala siyang magawa kundi pagmasdan na lang ang nasunog na palengke. Wala siyang panindang nailikas nung sumiklab ang sunog. Jay Balayming ang tawag dyan ako. So dati tinmare dito tada kami Jay Rizal. So datoy. Ngamawanan na uray no kwet kunak nga sumrek data panda ko makitan jay business permit ko. Handa ka numutan nga makaunog. Ta napigsati apo yan kunada. 2 araw matapos ang sunog, inaalam pa ng Bureau of Fire Protection Baguio City ang sanhi nito. Po nilang iniimbestiga yung cause of the fire incident. Yung investigator natin nag-gather ng mga ashes, ng mga electrical debris at pinadala sa NO National Office natin para malaman kung makatulong sa pag-iimbestiga. Ayon sa BFP, nagsimula ang sunog sa Block 4 area ng palengke, kaya kinordonan na ng BFP ang area para sa karagdagang investigasyon. Pero sa kabila nito, kuro-kuro ng ilan ay konektado umano ang sunog sa planong development ng palengke. It requires forensic. Hindi basta-basta visual yan. Forensic yan. Parang krimen din yan. So diyan natin malalaman kung paano talaga nag-umpisa. Bureau of Fire magkakandak na investigation para malaman natin at once and for all madispel na yung mga intriga at mga kasinungalingan na ikinakalat. Matapos maapula ang sunog, sinimulan na ang clearing operation.
that we need to be able to restore market operations in 7 days. So dapat by Sunday, na nakabalik na yung ating mga market vendors. And that's the reason why talagang nag-mobilize kami. Ilan sa mga tumugon dito ang Baguio City Police Office, 1401st Army Reserve Command, Philippine Military Academy, mga vendors at ilang volunteers. We committed 250 PNP personnel, 250 initially. But as you can see, we need more. So we will be adding more personnel as needed. And eventually, kung mabawasan na yung mga ginagawa dito, we will trim down the figure because yung may mga skills on carpentry skills na lang ang maiiwan siguro eventually. Siyempre, yung mga kabataan, always and forever naman na willing to help sa mga issue or kung ano namang kailangan ng tulong dito sa Baguio. And of course, yung market naman natin, our market is a public market, so of course it needs public support. So the youth is always ready to help. Sa kabila ng clearing operation, nagawa pa ng ilang vendors na maisalba ang ilan sa kanilang mga paninda gaya nila Ace. Bakal po na paninda pa na pwede naming i-save na pwede pang lilinisan tapos ulit pa. Gagawin pa rin. Mga bakal po, bearing, mga ito po, mga radela, mga kwan po. Pero sa kalagitnaan ng clearing operation, isang volunteer ng Baguio City Police Office ang nabagsakan ng debris. Kanina, and we will continuously remind them na safety first palagi kasi anytime pwedeng mag-collapse itong structure na ito. Sa tabi muna ng nasunog na parte ng palengke, nagtinda ang ilang vendors. Nauna nang nagbigay ng food packs ang pamahalang lungsod sa mga apektadong vendors at tiniyak ang agarang tulong sa mga ito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Atin namang bisitahin ang gym ng Team Lakay matapos umalis sa grupo ang 4 nilang kampyon. Ang mga trainings puspusan pa rin. Narito ang balita. Mula Melbourne, Australia, bumiyahe pa patungong La Trinidad, Benguet si Liam at Joshua makapag-training lang sa Team Lakay. Yeah, we're here for 2 weeks just to see how Team Lakay trains because we know they're very high level. So for 2 weeks straight, we're in camp, staying here, and it was awesome. Very very cool to move around with the Filipino fighters. We've heard lots of very good things about Filipino fighters, and we've been excited for a long time. Kanilang pagbibiro, sanang araw ay hindi nila makalaban ang mga Team Lakay. Hopefully not, because they're very good from what we've seen. We'd like to fight with them, not against them. Ang half Ilonggo, half American namang si Jeremiah, umuwi raw ng Iloilo 3 taon na ang nakalilipas para sa pangarap na maging boksingero. Pero sa Team Lakay raw naramdaman ang daan sa tagumpay. I came here, I did the training, and it blew my mind. Just every level of training here was just absolutely amazing. So I got addicted. So I moved here. Sa Team Lakay rin pinilit ni Cheryl na gugulin ang kanyang internship. Mula Cagayan, kahit pa mag-isa sa kanilang batch, tumuloy pa rin siya dahil rin sa pangarap. Kasi fan ako. Though fan naman po ma'am, medyo kinakabahan kasi baka what if hindi ako matanggap or madadecline yung
papers ko. Kasi mag-isa lang akong pumunta dito. But it felt happy naman po na na-meet ko sila. Nakita ko yung mga first generation players nila. Kaya naman ikinalungkot niya nang malamang nagpa siya ng humiwalay sa Team Lakay si Edward the Landslide Folayang. Sa Facebook post ng atleta, sinabi niyang nais niyang lumabas sa kanyang comfort zone at ma-enjoy ang natitirang mga taon sa MMA. Medyo sad. Nung nabalitaan ko, parang why? Siyempre first question, why? Maganda naman yung... Pero sabi nga nila, dun sa post nila, they want to grow. Kasi kung gusto mo rin naman talaga na mag-grow, kailangan mo din na umalis sa comfort zone mo. Ang pag-alis ni Folayang ay sinundan din ni Kevin the Silencer Bilingon, Joshua the Passion Pasio, at ang kauna-unahang nagdala ng kampyonato sa Team Lakay na si Honorio the Rock Banario. Yung likod. Hindi naman nawala sa kanilang mga ipinost na mensahe ng pagpapaalam ang pasasalamat sa kanilang coach na si Mark Sangyaw. Tumanggi naman muna itong magbigay ng komento sa pag-alis ng apat. Sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang mga training ng mga natitira at bagong mga atleta ng Team Lakay. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Last February 24, merong netizen na nag-upload ng isang video na naging viral. At ito ay isang motorsiklo na may kahon sa likod. At bigla na lang may lumabas na kamay ng isang bata. And ano ang liability ng isang rider, motorcycle rider, na naglalagay ng bata sa loob ng kanyang box, parang delivery box, at sinaksak niya yung bata sa loob ng delivery box. Meron tayong Republic Act 10666. Ito yung Children's Safety on Motorcycle Act. At ayon sa Section 4 nito, at Section A, Title 1 of Joint Administrative Order 2014-01 ng Land Transportation Office, ang ganitong klaseng pagmaneho ay inappropriate doon sa isang driver ng isang motorsiklo. And if you are treated as an improper or inappropriate person to operate a motor vehicle pursuant to Section 27 of RA 4136 or yung Land Transportation and Traffic Code, ang iyong lisensya ay pwedeng masuspindi or ma-revoke. Aside from that, there can be criminal cases filed against you for child endangerment. No? Alam naman natin ang rule sa pag-angkas ng bata sa motorcycle. Dapat yung paa ng bata should reach the motorcycle foot peg. At of course, necessarily, dapat may helmet, hindi toy helmet. Yung bata, pero protective helmet na nakapasa sa standards ng LTO. And ang bata ay dapat nakayakap doon sa waist, no, ng rider. So ito ang mga basic rules sa child rider. At yung paglagay niya, yung rider, yung paglagay niya ng bata sa box, no, kung saan niya nilalagay yung mga gamit, no, ay isang malaking violation ng Land Transportation Code. Susunod, iba't ibang bayan sa La Union nagpasiklaban sa Silaw Parade of Lights. Ang detalye abangan.
magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Naging mas makulay pa ang selebrasyon ng 173 anibersaryo ng La Union matapos pailawan ang kalsada noong nakaraang Sabado. Silipin ang mga tagpo kay Jose Robert Inventor. Grabe! Napuno ng makukulay na pailaw ang Poro Baywalk ng San Fernando, La Union nitong weekend. Ito'y matapos na magpasiklaban ang iba't ibang bayan sa probinsya sa Silaw Parade of Lights. Suot ang kanilang kumukuti-kutitap na kasuotan. Sumayaw ang mga ito sa saliw ng musika. Nagpakitang gilas dito ang Turibo Alab ng San Juan. Ipinamala sila ang mga yamang dagat ng bayan. Ibinida naman ng bayan ng Aringay ang makulay na kasaysayan nito. Tampok rin sa kanilang performance ang mayamang industriya ng pangingisda sa bayan. Ang bayan naman ng Bawang, ibinida ang masaganang ani ng mga magsasaka sa bayan. Tampok nila ang magagandang kasuotan at naglalakihang props ng mga mananayaw. Tampok naman sa performance ng baknotan ang surfing industry sa bayan. Mas uminit pa ang patimpalak nang magpasiklaban sa dance floor ang mga festival queen, suot naman ang mga naglalakihang costume. Silaw Parade of Lights. Nakisaya rin sa pagdiriwang ang 4 na grupo sa open category. Sa huli, tinanghal na kampiyon sa open category ang Barangay Poro Dancer. First runner-up naman ang Ranyag Dancer at second runner-up ang Rainbow Youth Club. Sa LGU category, nasungkit ng baknotan ang kampyonato. First runner-up naman ang Bayan ng Bawang at second runner-up ang San Fernando City. Ang Silaw Parade of Lights ay parte ng selebrasyon ng 173rd Founding Anniversary at Ayat Festival ng La Union. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy Monday!